Real talk tayo. Ba't ka pa magwawalda sa comics kung libre mo namang mababasa online? Ang simpleng sagot, suportahan mo naman yung manilikha. Ibabayad rin yan ng kuryente, tubig, internet. Kailangan din niya kumain ng masarap paminsan-minsan. Ang di gaanong simpleng sagot, mahirap gumawa ng comics. Husay, talento, rekurso, utak at puso. Literal na buhay ang puhunan para lang maihatid yung kwento sa'yo. Ang hinihingi lang naman ng komikero o komikera ay konting pagpapahalaga. Ano nga ba ang halaga ng comics? Yan ang mauungkat natin sa not one but two books na ipapakilala ko sa inyo ngayong araw. Sa Pilipinas, buhay na buhay pa rin ang pagtingin na cheap ang comics. Katuwaan lang yan, di yan tunay na trabaho. Ang masaklap, pag usaping Marvel o DC naman, kahit napakamahal ng ticket sa sine, todo buhos ang suporta. Yung tipong, yun lang ang palabas sa buong Cineplex at punuan pa. Tapos magtataka tayo ba't di umuunlad ang comics na Pinoy. Siguro may mga magsasabing, hindi naman magka-level yung gawa ng Pinoy at gawa ng Marvel. Well, unang-una, may mga Pilipinong artists sa likod ng tinitingalang mga comics na to. Pangalawa, sino bang nagsabi na ang pamantayan ng magandang comics ay patigasan ng katawan, patalbugan sa teknolohiya, palakihan ng digmaan? Kumbaga, masarap ang burger at pizza, pero masarap din naman ang sinigang, laing, lugaw with egg. Bakit paghahariin ng ilang putahe lang? Ano nga ba ang sanhi kung bakit tila kinukulang tayo ng kakayahang unawain, pahalagahan, at suportahan ang mga comics na Pinoy? Maaring di mo lang trip, okay. Pero, paano mo ba nagiging trip ang mga trip mo? Ano ang mga rekisitong salik na humulma at patuloy na humuhulma sa buhay mo upang magkaroon ka ng kamalayan na matuklasan ang mga natripan mo? Anong mga pagtanaw at kaisipan ang kinailangan mong makainkwentro, makagisnan at piliing isabuhay upang makabuo ka ng balangkas para makahugot ng kasiyahan mula sa mga bagay na yun? Paano napasulpot at nalinang ang iyong panlasa sa kultura? Ang ating paglikha at ang ating paghanga ay hinuhubog ng kalagayang pinanggagalingan nito. At ito ay matingkad sa mga librong ipipreview natin ngayong araw. Ang unang 2 kalipunan ng comics ni Tarantadong Calvo. Hindi lahat ng comics ay tulad ng mga likha ni Tarantadong Calvo na pinipiling umugnay sa mga aktwal na kaganapan sa gitna ng kanilang pagladlad. Iba't iba ang paksa at lapit ng bawat manlilikha. Ngunit kahit fantasy pa yan, sci-fi, superheroes o steampunk, ano't ano pa man, nababaka sa comics ang panahon at kaisipan, ang ekonomiya at politika na kanyang pinagmulan. Sa format pa lang ng libro, makikita na ang kaibahan ng comics ni Tarantadong Calvo sa nakasanayan nating forma. Mas maliit at mas kwadrado ito, maiksi ang tagpo, bakas ng proseso ng pagsasalin mula sa pinagmulang plataforma, ang maliit na screen ng mga cellphone. Humigit kumulang 200 pahina ang bawat libro. Full color ang pagkakalathala at makintab ang papel na pinili upang lalong tumingkad ang mga kulay. Sa pabalat, gumagamit ng isang uri ng barnis na tinatawag na spot UV. Pinapakintab nito ang ilang bahagi ng pabalat upang umangat ang mga tampok na elemento tulad ng pamagat at mga figura. Paborito ko yung mga pattern sa inside cover. Nagsisilbi silang makukulay na pasilyo. Nihahanda ka sa iyong pagpasok at paglisan sa mundong likha ni Tarantadong Calvo. Malaki yung pinagkaiba ng danas ng pagbabasa ng comics sa internet at sa libro. Kung sa Instagram ay kronolohiko ang paglalabas ng comics ni Tarantadong Calvo bilang tugon sa mga balita, dito sa aklat, mas nilalaro niya ang pagkakasunod-sunod ng mga kwento. Na itatakda niya ang ritmo at tempo sa salita ng mga saglit, dagli at maikling kwento. Makikita ito sa pagsasaayos ng mga kwentong nasa isang panel, nasa 4 na panel kada pahina, at maraming panel sa maraming pahina. Pinag-iisipan ito ng mabuti upang magagap natin ang mas malalalim na hugnayan at mas malalawak na naratibo na nagtatahi sa mga kagyat na kwento. Sa comics ni Tarantadong Calvo, nilalaro niya ang ilang nakasanayang kaisipan, na ang tarantado ay masama, na ang kalbo ay likas na katawa-tawa, na ang comics ay simpleng aliwan at hindi politikal, na ito ay pang mababang uri, hindi intelektual. Parang diary o yearbook ang mga libro ni Tarantadong Calvo.
At tulad ng mga bagay na nakakawing sa taon, ito ay maaaring malipasan. Sa inaharap, maaaring may mga kwento ito na mapapanis, kukupas ang bisa, o mag-iiba na ang ating pagtingin. Marahil malilimot natin ang brand na ipinagbawal na liver spread, ang lasa ng dalgona coffee, ang pagka-essential ng lugaw. Gaano nga ba kataas ang halaga ng ham sandwich at ng monstera? Maalala ba natin kung ano nga ba talaga si Pami at taga saan si Lapu-Lapu? Gaano karami ang umattend sa birthday party o hinire na graphic artist? Ano nga ba yung imnong kahing pamalit na pangalan ng airport? Kailan nalipat sa Naga ang Bulkang Mayon? Maalala ba kung sino yung nakasimangot na host? Ano yung motorcycle barrier? Ano nga ba yung ibig sabihin ng commercial ng root beer o ng MGCQ? Natural lang ang makalimot. Balang araw, marami siguro tayong malilimutan sa kinakaharap natin ngayon. Ang comics ay isang paraan upang umalala at umunawa. May taglay na husay ang mga komikero at komikera. Kahit di ka nila kilala, kahit wala sila sa iyong tabi, kaya kang patawanin, kaya kang damayan, kaya kang aluin, kaya kang paliwanagan. Kaya kang mahikayat na wag lumimot, na wag magwalang bahala. At ilang taon man ang lumipas, madelete man ang accounts, maglaho ang platforms, may mga librong magpapaalala sa iyo na nangyari ang mga ito, na ganito tayo nag-isip, na sa ganitong paraan, tayo ay nabuhay, bumuhay, namatay, at pinatay. At yan marahil ang dahilan kung bakit marapat suportahan ang mga comics, nababasa mo man online o hindi. Sa huli, lahat sila ay ambag sa pag-aakda ng ating pagkatao, ng kwento ng ating bayan. Sana nakatulong sa inyo ang ating talakayan. Kung meron kayong katanungan, puna, o reaksyon, mag-iwan lang kayo ng komento dito, kaya umugnay sa aking social media accounts. Sana'y masuportahan nyo ako sa pamamagitan ng pag-subscribe sa aking channel at pag-like at share nitong video. Hanggang sa muli, ako si Carl Castro. Maraming salamat!